ngayon, kami na lang nung kapatid niya mag-vlog, oh. Hi! Ah, ganda-ganda ng kapatid niya, guys. Ayun, kapatid ko. Oh, ayun. Ah. Yung baboy na lang kaya i-vlog ko, guys. Yan mga baboy, guys, oh. Ano? Bahay na lang, tsaka mga baboy. Ayan, mga puno. Yung kapatid kong tinatawanan ako, guys, oh. Guys, ito na lang po ang pinapromote ko. Sana gawin kunin yung artista, yung kapatid na.